We're going to the river. Maulog kita. Hello mga labandera! Langga na yun! Sarap maglaba na! Hindi kami dito manliligo. Doon kami sa unahan. Hindi kami pupunta ng falls. Yung sa last vlog kung pumunta kami dito, pumunta kami ng falls, ngayon hindi kasi malayo. Oh my God. Ito yung perks ng pagiging probinsyana. Na-enjoy mo yung nature. Sobra. Ang
Unlike pag nasa kabihasnan ka, walang ganito. That is why, every weekend, umuwi ako dito para ma-enjoy ko yung buhay na ganito. See? Ang tubig napakalinis, walang polusyon, walang dumi. So dito na, dito kami maliligo. So here, I'm eating lunch. Fish. Yung lawlaw, kasi ito yung mura lang. 50 pesos ang kilo. Kain na mga babies! So yan, kain tayo kamay lang. Habang pinapanood natin ang pag-agos ng tubig. Ang sarap guys, promise. Kahit kasi lang ulan. Masaya. Masarap maging manirahan sa lugar. Peaceful. All you can hear is the sound of the water, the chirping of the birds, the fresh air. Siyempre yung pamangkin ko. But it's fun. And this sounds music to me. Music, I mean.
magandang dilag, puso ko yung nabiha.